Ayun o, ayun o, ayun o. Magandang araw mga kagamba. Andito si Idol Choi. Ayan, nakikita niyo yung balikat pa lang macho na. Hindi Ayan. totoo yan. Ano kayo? Ayan si Happy Man nasa likod. Guwapo. Iyon no. Si Idol Happy Bunbun andito rin. Ayan, Ayan, mga kagamba, ayan. magandang hapon po sa inyo lahat. Para na rin. Suportahan natin yan mga kagamba si Happy Bunbun. Yan. Madali lang maalala yung YouTube channel niya. Opo, madali lang po maalala, pero hindi po mapagit ni Master Mendo. Oo, Ano madali ulit, lang. Master? Abi Bumbon. Dali lang po. Abi Bumbon. Sa sobrang dali, hindi po mabigkas. Oo. Grabe. Ang dali. Dali nga. Oo. Naintindihan. Ayan, tama lang, maliit lang, huwag na malaki. Kasi puro tangkal, oh. Tangkol na naman! Patay tayo dyan. Kontrabida talaga si Happy. Ay, good, oh. Wala sa sinabi. Joke lang po yun, mga kakagaba. Ayan. Nilalabas na namin yung ilalaban namin. Main event. Ayan, oh. Sa content ko ito, kailangan manalo ako. Wala, malit yan Kasi sa'yo, sa content nila, Malit yan sa'yo, Master. ha? Malit yan. Ang liit nga, yo. Huwag yan. Oo nga, tama. Ngayon ka lang kumapi sa akin, Happy Man, ha? Congrats. Ngayon ka lang kumapi sa akin, ha? Master nga kita eh. Ay, ganun. Paano ngayon lang? Mayroon kang gustong hingin yata dyan sa inalungkat mo dyan, ha? Hindi, akin to. Ay, sa'yo yan? Oo. Akin to, Master. Kita mo, may ganito ka ba? Kapangit na lagayan. Ay, ganon? Oo. Oo. Ay, ito. Yan. Yan. Pwede yan. Yan, pwede. Ito yung natalo mo, eh. Nakipagpigaan ito, natalo. Hindi, huwag mo sabihin natalo. Panalo yan. Ganon? Panalo yan. O, sige, tirahin na natin mga kagamba. Tingnan na natin to. Kanina pa dal sa Happy Man. Baka matira pa ng iba. Tirahin Ayan, yan. ayan na. Wala pa. Ayan na. Ayun na. Oh, Yun. Tiga, no. Laglag yung kay Ako Idol pumili Choi. niyan. Ha? Master, ako pumili niyan. Ha? Ako pumili. Nabingi ako. Ayan, no, siya. Ayan na. Iyon, no. Nagigil, oh. Nagigil yung may hawak. Grabe. Oo. Gigil Ay, mga gigil, oh. kagamba. Uy, Ayun, yun, oh. Tayo na, napalaban si Idol Oh. Choi. Wala na. Bawian tayo. Wala na. Oh. Wala na, tumakbo na. Ayan, no. Ayun Iyon, na. no. Nagdoble sa abot na. Ibig sabihin, tumapang na. Doble Oo, na sabot. tumapang yan. Baliktad eh. Ayun, oo. Tinalikuran na, oh. Mm. Pero bumaliktad pa. Ayan na, naputol yung stick. Ay, naputol Ante, yung stick. muntik na mabali kanina nung nakagat nung gagamba ko, eh. Oh, kita mo, ayun, nakagat na naman yan. Grabe yung training ng gagamba mo, Master. Parang training ni Pacquiao. Descendants of the Sun. Ayan. English Artista. Tagalog. Tagalog. Gala ka sa buhay mo. Yun, oh. Lahat na. Oo. Para tayo. Eh, di ba yung rules nyo kapag sino yung maraming laglag yung panalo? Oo nga. Ikaw panalo, Panalo Idol. si Idol Choi kasi laglag ng laglag. Maraming laglag sa'yo eh. Ayan, oh. Magpapalaglag din yung Master, may kalaban ka ba? Gusto rin manalo. Yung kalaban mo, di nakikita eh. Ngayon lang. Nagtatago, eh. Ba't na nagtatago? May multo ba dyan? Hindi napapailag ako eh. Hindi kasi talo na eh. Ay, ganon. Pagka natatalo, magtatago. Oo. Ganon. Para kunwari ako kalaban mo. Ay, ganon ba? Ako talo. Ayan na. Ayaw pa rin. Papaduda Pasensya na na po siguro. kayo, medyo, Master, ano po, papaduda. medyo Ah, pasmado po si Master Mendo. Tapos magreklamo sila, balikot yung stick. Totoo naman. Babalik. Hindi po, yung gagamba po tayo. Ayan na, ang kukulit, oh. Malagit po yung gagamba. Ayaw lumapit. Ayan Maglapit naman kayo. Parang awa nyo na. Oh, Ayun. wala. Ayaw, Wala na, declare wala na natin, talo si Idol Choi. Talo. Parisan mo na rin to. Sorry sa mo. Oo, yung mas malit dito. Maganda yung panglaban mo, Master. Oh, ito yung tinalo mo na isang araw. Ay, Hindi. natauhan na siya. Kasyang-kasya sa box ko yan. Ha? Kasyang-kasya. Ito? Oo. Hindi kasya to? Iba na talaga, artista Ah? ito. Artista. Sir, sige lang. Itutuloy lang namin ni Idol Choi itong isang laban na lang siguro to. Pasensya na. Oo.
Papalagyan pa rin kasi ito hanggang 10. Sige, labas mo na yan. Antulin. Wala pa nga eh. 120. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ang ganda. Oh. Ayan na. Oh, nagpatiulog ng akin. Patay Ah? tayo. Mukhang mapapwala ba sa'yo, Master? Oo nga, mukha yatang nag-aalanganin, napatras-atras na yung akin. Ayan na. Ayun na! Patay na naman. Ayun na naman. Patay na naman. Pinig na naman. Patay. Ang lakas talaga. Magaling. Ang lakas na kay Master. Oh? Uy! Oo, walang na LBC. Oo. Ayan. Grabe. Kasyang-kasya sa box ko yan, Master? Ugod-ugod na yung gagamba ko, pero... Kasya sa box ko yan, Master? Kasya yan? Kasya sa box ko yan? Naligo kasi yan kanina, kaya magaling. Oh? Oo. Ibig sabihin nyo ay papaliguan ko rin. Siyempre. Magaling talaga ng gaman ni Master. Shampoohan mo, shampoo. Ano shampoo? Kaya mo bra. Marami shampoo eh. Marami. Basta ang sabi, shampoo. Balik. Ayaw na magsilapit. Oh. Ba't nagagayawan itong mga ito? Oh? Wala na. Ayun na. Binibinutan na. Wala pa. Wala pa pala. Oo. Sa panlaglag, tingin ko Excited Master, na happy kailangan man. laban na natin yung ano. Ayun na. Oh? Wala. Lumalaban din. Wala na. Oh? Uy. Yan, putol ng putol. Tawag na tawag kasi tuning bulan. Iba na. Artista ka na yan, Master eh. Kakaiba ka na ngayon. Artista ka na eh. Talaga. Ayun na. Wala talaga. Sige, tingin ko, ilaban ko dyan yung ano, yung kanina. Ha? Para silang napalaban. Masyadong malaki yata yun. Hindi, ganyan din. Ayun? O, sige. Isa pa ba? Last. Last. Dugtong. Grabe, Master. Ang dami nakaano sa'yo oh. Nakapila. Ganon? Iba na talagang artista. Hindi, sa'yo pipila yan. Sa'yo pipila yan eh. Master Mento talaga. Ganon? Grabe. Sige, isa na lang, ha? Para Kagabay, ano? Lakad bangaw. Lakad At saka ano? lakad. Lakad bangaw, lakad tungaw. Ayun. Sino kayo mananalo? Lakad bangaw, lakad tungaw. Ayun na, pigaan na. Pero dito ko lakad tungaw ah. Diyan ako. Ganon? Okay, lakad tungaw. Ganon? Ayun o, Grabe. Ayun o. Ang ganda ng laban ni lakad tungaw. Patay para sa laban. Ayun o. Manal, kay lakad tungaw ako. Tumakbo yung akin. Ayun o. Ayun o. Wala na, umayaw na yung akin. Umayaw na. Wala. Ayun o. Tumakbo na. Wala. Palagpa. Wala. Ayun o. Lumalaban pa yung akin o. Parang may diferensya nga na sumasapot, di pa nakakagat. May tama. Makakalama ka, Master, basta lagi nakatalikod yung kalaban mo. Ganon? Oo. Ayun o. Wala na. Ayaw talaga. Ano, kasi pa ba sa box mo yan? Ayun o. Palagpa. Hindi mo, bayaan mo na yan, dyan na lang sa box mo. Natalo na eh. Ayan, so yun mga gagamba, natalo yung gagamba natin na, ano tawag dito? Bawi tayo. Nakadalawang panalo siya. Tapos pangatlo kay Happy Man. Hindi naman ako sali ah. Ay, ganun ba? Hindi ka pa kasali? Oo. So yung mga kagamba, shout out pala si Happy Man kung nasaan man siya, Babayaan mo na yan, wala namang kwenta yun. sumalangit nawa siya. Uy! Ay, ganun ba? Kaibigan ko yun eh. Ay, kaibigan mo ba yun? Si Idol Choy. Salamat. Tawag dito, Wow, gagaya na sa akin. bisitahin nyo yung YouTube channel niya pag nagkaroon, kasi wala pa. Pagwapa talaga kay Master. Happy Man. Soon to open. Mga idol natin, Master Mendo. Okay? So, hanggang doon na lang mga kagamba, ha? Yung mga aso ko nagkukulab din, Master. Maraming salamat. Kaya na